Okay mga boss, mga par, nandito naman tayo sa bago nating vlog. So dito mga boss, ipapakita ko sa inyo kung paano i-tune up ang isang Barako 175. So paparinig ko rin dito kung gaano nakaingay itong rocker arm, itong Barako natin. Okay, parinig ko muna. So ayan mga boss, narinig nyo naman lakas ng lagitik ng rocker arm natin. So dito sa video na to, papakita ko sa inyo kung paano yung proper na pag-tune up ng isang Barako. Okay, palamagin muna natin yung makina, tsaka tanggalin na rin natin tong tangke tsaka upuan para makita. Okay, tanggalin ko muna. Okay mga boss, mga par, tanggal na natin yung tangke nya. So dito mga boss, ang kailangan nyo lang na gamit is ito, tatlo lang. Isang T-wrench na 8mm, tsaka 8-10 wrench na 8mm din. Then ang pinaka-importante sa lahat, itong filler gauge natin. Yan, ito siya. So kinakalawang na konti. Pero bago natin i-adjust yung valve clearance natin, tignan muna natin yung valve clearance nito kung pasok pa siya sa valve clearance ng isang Barako. Okay mga boss, mga par, so ipapakita ko yung valve clearance range ng isang Barako to. Ito siya. So sa intake nya, 0.08 to 0.12 mm. Then sa exhaust niya daw, 0.1 to 0.14 mm. So ito, tandaan nyo pag cold siya, yung tipong hindi siya napatakbo at hindi talaga mainit yung makina. So pero ito, hindi natin to susundin. Ang gagawin nating valve clearance gauge lang ay 0.06 sa intake. Yan. Then sa exhaust natin 0.08. So gawin na natin dito. Baklasin muna natin itong mga cover nya. Okay. So ito, tanggal na natin yung mga cover niya mga boss. Then itong top T-mark nya, lalagay natin dito. Yun yung sinasabi nating top dead center or TDC. Okay, lagay lang natin doon, set lang natin.
So ito yung sinasabi kong timing niya mga boss. Ibig sabihin nito, top dead center. Ito yung pinaka timing ng isang motor, tsaka yung piston niya nasa pinaka top ng block. Ayan. So kung ito, basta tandaan niyo boss, yung may letter T to, dapat nakatapat dito sa timing mark na to. Pero kung hindi nyo namanapan yung timing mark nyo or burado na siya, ito ang palatandaan nyo mga boss. Ayan. Ito kung nakikita nyo sa loob na to, dito mo siya ipantay. Dito. Ayan. Isa din yan na palatandaan kung nakatiming yung decomp mo or yung balancer mo. Okay? Check na natin yung mga valve clearance niya kung pasok pa siya sa 0.6 to 0.8. Okay? Okay, pakita ko lang mga boss. Ito yung 0.5 natin na millimeter. Ibig sabihin, ito yung 5 natin, ito yung 6, tapos ito yung 7, ito yung 8. Itong 6 na to, tsaka yung 8 ang gagamitin natin. Kasi hindi na ganong halata yung filler gauge ko. Ayan. Okay. Itong dalawa. So ito muna para sa intake kung pasok. So ayun siya mga boss. Maalog pa siya. Ibig sabihin maluwag na talaga. Ayan. Nakapasok na yung filler gauge pero maalog pa. Then maluwag na talaga to, kailangan nang i-adjust. Okay, tignan naman natin sa intake natin. Wait, ay exhaust natin. Ito yung intake natin boss oh. Malakas na yung nagitik niya talaga. Okay mga boss, ito naman yung exhaust natin. Ayan. Ayan, kung maririnig nyo, ang lakas. Tapos pasok natin yung filler gauge natin na 0.8 mm. Ayan. Ayan. Kung pansin nyo mga boss, maluwag siya. Oh. Ayan. Maluwag. Kailangan may fit to. Ito masyadong maluwag. Bilis matanggal. Oh. Okay. Adjust na natin yung valve clearance niya. Okay, ito siya mga boss. Yan. Ito yung gagamitin natin para sa intake natin, itong 0.06 mm. And medyo malabo na pero 6 mm yan. Okay, gawin na natin. Ito. Paigpitan nyo lang siya mga boss. Paigpitan lang. Ayan. Tapos, ang pag-tune up, pasok nyo yung filler gauge. Then, higpitan nyo to. Ayan, higpitan nyo siya. So ganyan siya mga boss. Then kailangan naglalaro pa rin yan mga boss. Masyadong maigpit. Yan. Kailangan swabe yung laro. Yung medyo may yan, medyo maigpit. Yan. Then
higpitan nyo na lang. Ayan. Yeah. Then double check, kailangan naglalaw pa rin yan. Then ganito siya. And kung pansin nyo mga boss, konti na lang yung clearance nya, pero kailangan meron yan. Okay, doon naman tayo sa exhaust. Okay mga boss, yan. Dito naman tayo sa exhaust nya. So ayan, nakikita nyo 0.8 mm siya. Oops. Ayan. Ayan, nakikita nyo na yung 8. Then the same procedure lang. Papasok natin tong feeler gauge dito sa exhaust natin. Ito siya. Ayan. So papansin nyo, malakas. So pasok nyo lang mga boss. Pasok nyo mga boss, tapos sipitan nyo. Ayan. Kailangan may laro pa rin. Kung mapapansin nyo mga boss, yan, naglalaro siya pero may konting higpit na. Okay na yun kapag then higpitan nyo lang. Yan. Then double check, tanggalin, pasok. Yan, 0.08. Okay, good na siya. Lagay na natin lahat ng cover nya, then tandarin na natin. Okay mga boss, so bago nyo ikabit yung mga cover nya, always double check kung mahigpit yung adjuster screw natin. Itong mga to, ayan. Okay, mahigpit naman na lahat. Tsaka ito palagi nyo tandaan, pag nag-adjust kayo kailangan naka-top dead center. So yun lang naman ang guide. Then lagay na natin lahat ng cover nya. Dinagyan ko na rin pala lahat ng pandikit tong cover nya para iwas tagas. Okay, install na natin lahat. Yan, migpit na lahat. Lagay na rin natin yung tangke, upuan. Then, panda rin na natin. Okay mga boss, panda rin na natin. So ayan na mga boss, yan. Kumpara sa dati, nawala na yung malakas na lagitik. Ayan, pakinggan nyo na lang mga boss. So ang laki ng pinagkaiba nung lagitik kanina. So ayan, pinatay ko muna. So ang laki ng pinagkaiba ng lagitik. Kumpara kanina para siyang may barya sa loob. Ngayon nung tune up natin, yan, gumanda na yung takbo. Then wala na yung naririnig natin na lagitik. So yan. Gusto ko lang palang yan magpasalamat dun sa nag-comment or nag-suggest na
kung paano daw i-tune up ang barako natin. Yun. So yan. Shout out sa iyo mga pre. Then don't forget to subscribe and like our videos. For more updates, just click the bell button. Ayan. Then comment lang pala kayo kung ano pang gusto nyong gawin natin.